sa pandemya. Ito ay para sa lahat ng mga pasyon sa Pinas. Itaas mo iyong kamay at sumigaw ng malakas. Ako ay proud kalapatid sa isip, salit at gawa. Ang Pilipinas kailanman ay hindi ko kahihiya. Hindi estado at edad ang basihan, kalapatid. Ang importante meron kang pakikisamang matuwid. Ang tropa dito ay iba, masaya at makulit. Sama-sama ang lahat kapag merong nagigipit. Tulungan lang kapatid, walang itay na kapalit. Bahala na ang may kapal na sa atin ay magbalik. Kaya sige, tara, ikaw sa amin sumabay. Balang araw pangalan mo sa tropeyo ilalagay. Akyatin mo ang tugatog, sungkitin ang tagumpay. Abutin mo ang pangarap gamit sarili mong kamay. Kalapatid, abutin mo ang pangarap mo. Malayo at matayog man makakarating ito. Saan man dako magmula ay panghawakan mo. Sabay-sabay nalilipad, kalapatiran to. Kalapatid, sa pakikisama. Kalapatid, itaas ang iyong bandera. Kalapatid, sama-sama sa karera ng buhay na makulay ng kalapatista. Ibang linyada, pataasan ng dugo. Pagalingang maghanap ng linyadang ginto. Line breed, inbreed, sige subukan mo. Iba't ibang linyada sa buong mundo. Unbelievable crack, stitch, flying machine. Sexy Johnson, Terminator, Bambun, Dirin. Doblidos, Jan Arden, Cookman, Bastin, Vandenbroek, Beckert, Taiwan, Victory. Lahat ng lahi malupit, ikaw na lang ang huhubog. Wala sa ibon ng mali kapag ikaw ay lumubog. Tamang alaga kapatid, ito ay mahalaga. Pag-aralan, kilalanin ang ugali nila. Dahil hindi sapat kung ibon lang ang magaling. Dapat mahusay ang taga-alaga at may dati. Kaya dapat ibigay mo ang lahat sa kanya. Dahil uuwi ang ibon hanggat makakaya niya. Kalapatid, abutin mo ang pangarap mo. Malayo at matayog man makakarating ito. Saan man dako magmula ay panghawakan mo. Sabay-sabay nalilipad, kalapatiran to. Kalapatid, sa pakikisama. Kalapatid, itaas ang iyong bandera. Kalapatid, sama-sama sa karera ng buhay na makulay ng kalapatista. Racing is the best, hatid kakaibang saya. Kalapatiran sa Pinas, ibang-iba na talaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Hilaga, Tibog ang karera. Pabilis ang umuwi ang ibon, province to Manila. National MacArthur Race, iba ang dulog na kaba. Prominente mga club, dito ay nagkaisa. Para palawigin pambansang karera dito sa Pinas. At iangat ang kalidad, estado ng ibon itaas. Ako ay proud kalapatid na picture puncher sa Rizal. Taas noo at masayang sa RRPC na pabilas. O Batanes o MacArthur, aming club may pauwi. Buong Rizal ay proud to be, hindi kami uuling sa web. Kalapatiran sa Pinas, ito kami. Kalapatiran sa Pinas, ay matindi. Kalapatiran sa Pinas, ay papala. Kalapatiran sa Pinas, ay matato. Kalapatid, abutin mo ang pangarap mo. Malayo at matayog man makakarating ito. Saan man dako magmula ay panghawakan mo. Sabay-sabay nalilipad, kalapatiran to. Kalapatid, sa pakikisama. Kalapatid, itaas ang iyong bandera. Kalapatid, sama-sama sa karera ng buhay na makulay ng kalapatista. Kalapatid, abutin mo ang pangarap mo. Malayo at matayog man makakarating ito. Saan man dako magmula ay panghawakan mo. Sabay-sabay nalilipad, kalapatiran to. Kalapatid, sa pakikisama. Kalapatid, itaas ang iyong bandera. Kalapatid, sama-sama sa karera ng buhay na makulay ng kalapatista. Madaming nangyari, taunang binilang. Kadyaming kumpare na papangigilang. Ngayon naalala, maulit yung sana. Nakakamiss lang kasi Umapigil ang mga ngiti ko pag naaalala. Mga bagay na to kay sarap balikan, tamis na nagdaan. Nakakamiss lang kasi sa tagal ng panahon. Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? Inumang pulitan, harutan na sara. Nakakamiss lang Kamusta ka na ba? kasi Okay lang naman, course. Kamusta ka
na ba curse? Okay lang naman smug, salamat at takagawa na naman tayo ng isa na naman kata na tila makapagbag. Damdamin kundi pagbabahagi din ng bawat pangyayari sa mga buhay na dinadagdag. Kahit na hindi na tayo tulad pa ng dati na laman ng kalye dahil mga oras natin maluwa. Oo nga sana kung pa rin lang tayo lahat ay bumalik sa ating nakakaan. Makikita mo ang meron na wala na sa ngayon. Mga bagay-bagay nun na di na pwedeng balikan. Kulay ang ganda. Masarap pagmasdan. Kulay ang ganda. Mga nagdaan Sa likod na nilakaran ko, nadala ng kapalaran ko. baka sa mga araw. Mga karanasan na inaunang ko. Tama at mali, teka sandali. Kamusta na kaya yung iba? Yung iba sikat na, yung iba angat na, yung iba may mga anak na. Sana naman tayo'y di makalimutan. Ano man ang mangyari kapag ito pare, ilang ulit man na madapatuloy lang. Sa mga pangarap natin. Kahit ano pa mangyari ay huwag kayo Mga bumitaw. pangarap natin bukas. Sa tagalang panahon. Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? May kanya-kanyang buhay na, sana palagi kayong masaya. Nasaan man o man ang ginagawa nyo? Sana'y laging naalala nyo noon kung anong tayo. Minsan naman Yung makulit at narutan na sara nakakamiss lang kasi. Kamusta ka naman, Des? Okay ka naman ba? Okay naman flick, laging click, mga rampa, daming nababik, mga chick na maganda. Bigla ko lang na-miss, makulit na alaala, samahan ng mga tropa. Sabay puno ng makopa, usunin ng taguan. Wala pang games, mga dota tagayan, sabay ang hagigik. Mga tawa kaya para ba ngayon ay nasa big. Makasama kasi naalala ko ang katambayan sa looban. Kasabwat sa lahat ng paggawa ng kalokohan, pero meron damayan. Sa problema kaharap, masarap, may kadamay gumaan ang kalooban. Naranasan ko noon, teka nasa na ba yun? Panahon tayo noon, tila ba nasa balon? Na punong-puno ng alak, hawak natin na timba. Nangungiti ako kasi na-miss ko yung bigla. Eh, ikaw naman flick. Uy, Delo! Para bang malalim iniisip mo? Ha, oo nga, di ko lang talaga mapigilan na isipin ang mga bagay na to. Ang alin? Yung sana maulit natin ang mga panahon na dati. Wala pang kamalay man lang sa mga bagay-bagay na nagtutulot ng kalukutan sa isa't isa. Walang hanggang pag-ibig, tanging laro ang hilig. Mga kabataan na naglalakbay sa hardin na puno ng himig. Nangangarap na lahat ng bituin ay mahawakan ng aking mga kamay. At ang mga kabiguan na gagalimutan sa agos ng buhay ay ipatangay. Sa tagalang panahon. Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? May kanya-kanyang buhay na, sana palagi kayong masaya. Nasaan man o man ang ginagawa nyo? Sana'y laging naalala nyo noon kung anong tayo. Minsan naman Yung makulit at narutan na sara nakakamiss lang kasi. Nangyari ako ng binilang kadyaming kumpare na papangiti lang. Ngayon naalala, makulit yung sana. Nakakamiss lang kasi. Kahit ano pa mangyari, huwag kayong bumitaw. Huwag at hindi nyo paabot lahat ng tala sa taas. Dahil Nakakamiss lang kasi. Hindi ko mapigil ang mga ngiti ko pag naaalala mga bagay na to kay sarap balikan, tamis na nagdaan.